In this video, ituturo ko sa iyo kung paano mag-create ng YouTube subscribe link na katulad dito. So, punta na tayo sa computer. Stay tuned. Hi, this is Reynold. Ito yung short video tutorial kung paano mag-create ng ganitong subscribe link. YouTube subscribe link. Itong maliit na window na to. Yan. Yan ang gagawin, ayan ang tutorial na ituturo ko sa inyo kung paano gawin to. So madali lang, no? So ang first step is locate your YouTube account number. So punta ka sa YouTube, yan. Para makuha mo yung account number mo, click mo lang yung your channel. Yan. So at pag andito ka na sa pinaka channel mo, ito yung account number mo, tanggalin mo lang tong tanggalin mo lang tong question mark. Ayan. Ito yung account number. So kakopy lang natin to. Tapos ipe-paste natin sa isang notepad. Ayan. Tapos second step, i-add mo yung code na to. Question mark sub underscore confirmation equals 1. So pag na-add mo na yung code na yan, yan na yung YouTube subscribe link. So pwede na natin i-copy yan. Tapos try natin sa incognito. Ito. So yun na, meron nang nakagawa na tayo kagad ng YouTube subscribe link. So pwede mo nang i-add tong YouTube subscribe link sa mga description ng video mo, or pwede mo rin siya ilagay sa yung mga vlog, website, yan, or sa Facebook. So para mas maganda, para hindi siya masyadong mahaba, kasi medyo mahaba yung yung code, pwede kang pumunta sa Bitly. Dito sa Bitly, mag-create ka lang ng Bitly link. Yan. Tapos copy mo lang. Yun na yung YouTube subscribe link mo na na siya, yung shorten na siya. So yun na lang yung Bitly link. So kung gusto mo mas maganda, gamitan mo ng Bitly para mas maikli na siya. So pag pinaste natin yan, doon din pupunta sa window na to. So again, this is Reynold and thank you for watching. Kung may question ka about this video, please lagay mo na lang dyan sa comment section. If you like this video, give me a thumbs up. At kung bago ka dito sa channel na to, please subscribe and click mo na rin notification bell para ma-update ka every time meron akong ina-upload na video, especially video tutorial sa YouTube, sa Facebook, sa online marketing, digital marketing, at mga digital resources. Again, thank you for watching and I'll see you on the next video. Bye-bye.